F320D, F30. Nagki-click lang siya pagka in-start mo. Yan o. Kung maririnig yung click. Ulitin ko. Yan, nagki-click lang siya. Mainit na yung makina nito kaya ayaw mag-start. Pero pagka malamig ang makina nito, nag-i-start siya. So papalitan natin ng starter motor. Tapos check natin mamaya kung okay. So ayan mga katropa, nakuha na natin yung parts, no, yung starter motor. Tignan natin kung magi-start siya kasi medyo lumamig na yata yung makina. Tignan natin kung magi-start. Ayan, hindi pa rin. Sige, kakabit na natin itong starter motor. Tapos check natin mamaya. Nasaan yun, no? Mel. Kabit na natin yung starter motor. Try natin kung magi-start. Yun, nag-start na. Ang uli natin gagawin, o-obserba natin pagka mainit na yung makina, i-start ulit natin. Tignan natin kung ano, magi-start siya pag mainit na yung makina. Kaya natin pinalitan yung starter motor dahil okay naman yung battery tsaka charging system. Tapos may supply ng kuryente sa starter motor kaya pinalitan natin. Ngayon o-obserbahan na lang natin. So ayan mga katropa, mga kalahating oras na rin na umaandar. Kanina tinaray ko to mga 10 minutes lang. Mainit na yung makina, ayaw na mag start. Ngayon tatry natin. Tignan natin kung mag start. Yun, nag start, okay na. Di ba pre, okay na pre? Okay na. Okay. Subscribe ka mo pre, subscribe. Subscribe. Subscribe.